Guys, do you want to earn free Litecoin daily? Wow! English ha! Napa-English ako guys. Alright guys, so panoorin mo to. Hello guys, what's up? And thank you so much for dropping by once again to this channel, Pinoy Money Online YouTube channel natin. Thank you po. Naintriga ka na naman kasi meron tayong pwede pagkakitaan kayo na free Litecoin. Okay? So guys, just do stand by to this video kasi short video na po ito. Hindi natin ito pahabain para makapag-register na kayo, makagawa na kayo ng account at saka ma-share na rin yung buong link ninyo. Okay? So guys, once again, this is Mr. Shen from Pinoy Money Online and I would like to invite you guys, please subscribe to this channel and also click notification bell para updated ka kasi everyday tayo dito nag-upload ng video. At saka guys, meron tayong mga pag-giveaways. Bukas po, today is June 6, bukas June 7 is magpapag-giveaways na tayo guys. Live natin po yung gagawin. So see you po sa mga subscriber natin dito, sa mga nag-register at sa sumali sa pag-giveaways natin bukas. Guys, bukas 2 o'clock po until 3 p.m. 1 hour po tayo magla-livestream and then meron po tayong counting entertainment para po sa inyo. 3 tao po mabibigyan natin ng tig 1,000 pesos. Wow, congratulations in advance po sa mga mapipili. Preparado na po lahat yung mga bubunutin natin para bukas. Okay guys, to this time kung excited ka na, huwag na natin patagalin pa. Puntahan na natin tong free Litecoin faucet na to. Okay? Thank you so much to subscribe. Please subscribe now. Okay? And let's go to my computer now! Alright guys, nandito na tayo ngayon sa Pinoy Money Online YouTube channel. Meron tayong 1,760 plus! I think 69. Thank you guys. Guys, I would like to invite you guys. Itong mga previous video ko, panoorin nyo po guys kasi may mga legit po itong mga na-upload ko guys. You can earn real money from this mga website or application na sinyer ko. Okay, and then kung bagong YouTuber ka rin po, tapos gusto mo makakuha ng watch hours, ito guys, panoorin mo itong video na ito, how to get more views and get 4,000 watch hours. Guys, panoorin mo yan guys. Malaking tulong yan para sa YouTube channel mo. Okay? So, guys, ito na po sinasabi ko. Ito na po yung Cloudlitecoin.com. Okay? Mine Litecoin in the cloud and earn 4.15% each day. Bakit ko ba sinare ito ngayon? Sinare ko ito ngayon guys kasi merong isang YouTuber na nag-share ng video na ganito tapos naka-withdraw siya guys. Okay? Naka-withdraw siya guys as in meron siyang proof of payment. Siguro i-ano ko na lang. Si main trend sa video, sa YouTube channel na main trend po yung YouTube channel niya po. So, naka-withdraw siya dito. Actually, merong deposit dito guys na 3 Litecoin. Nag-deposit kasi siya. Pero guys, hindi ko kayo iimbitahan na mag-deposit. Nasa sayo lang po. Pero hindi po kita ina-encourage na mag-deposit kasi lahat po ng mga website na ganito guys, na mga is hindi natin sure kung legit nga siya pero hindi natin alam mag-i-exit yan talaga sila yung mga business na ganito. Okay? So guys, just follow your heart and follow your mind kung gusto mo talagang mag-invest dito. Suggestion ko lang po mag-refer lang kayo ng mag-refer para makarami kayo ng Litecoin. Okay, napakasimple lang dito guys. Sign up lang. All you have to do, meron kang free, automatic free na 0.003 LTC deposit bonus when you sign up, okay? So, email address lang, tapos dalawang password, confirm, tapos sign up. Yan lang po. Okay, so since para makita nyo po yung dashboard ko, magsa-sign in ako guys ha. Okay guys, so ito na po yung dashboard ko guys. So, my earnings wallet. So, ito na po, tumatakbo yung cloud mining ng Litecoin. To earn faster, 4.15% daily. Deposit more Litecoin. Guys, nasa inyo na po kung gusto nyo pong mag-register under my link. Kasi guys, kung kikita tayo dito guys, ipinamimigay ko rin naman sa inyo yung mga subscriber natin dito, di ba? Pinaparapol ko, pinamimigay ko ng load. So wala pong problema kung iniimbitahan ko kayo mag-click na mga link ko para makita yung link ko, tapos may ipamimigay din po ako sa iyo ng mga free load or free giveaways, di ba? So ganyan lang po tayo dito sa YouTube. Magtulungan lang tayo para tayong lahat ay magkakatawag nito, magkaka-income or magkakapera ng libre, di ba? Okay, so ito po yon active deposit. Sabi may active deposit, so 0.003. Ayan po, tumatakbo na po yung Litecoin. Ayan. So ayan, meron kang link, pwede mo siyang i-share. So hindi po ako madamot guys, ilagay niyo po yung link niyo dyan sa tawag nito, sa comment section dito. Hindi po ako madamot para lahat po tayo dito magka-connected, magka-connect. Okay, so lahat na po tayo masaya magkakaroon ng income. Okay, so napakasimple lang guys, napakadali lang. Okay, so yan lang po. Mag-register lang kayo, create lang kayo ng account and share your link. Kaya ko sinare ito kasi nakita ko yung isang YouTuber nga si Main Trend nga nag-withdraw siya dito, pumasok nga sa wallet niya. Nag-deposit siya ng
3 Litecoin, tapos yung pag-deposit niya, na-withdraw niya yung mga na-earn niya dito, na-withdraw niya also yung 3 Litecoin niya. Okay, so kaya ko ginawa itong video na ito na share ko sa inyo. Okay, so ano lang guys, dali lang. So, hayaan nyo lang, pwede sa mobile ito guys, pwede cellphone user ka, pwede po. Pwede nyo pong gamitin. Gumamit lang kayo ng Brave browser or Chrome, Firefox, or ano pang mga browser na gusto nyo, CryptoTab. Ayan, gumamit lang kayo ng ganyan. Tapos, hayaan nyo lang yan. Hindi na po kumakain ng baterya yan. Hindi nyo po kailangan magantay na lang kayo ng minimum withdrawal dito para Kasi gusto ko pang makaabot dito ng 0.001. Pag makaabot siya ng 0.001, tapos pag ma-withdraw siya dito, gagawa ako ulit ng video to prove to you na paying itong cloud mining na ito or Litecoin, di ba? So, yan lang po sa ngayon guys ha. So, sana meron kayong natutunan, excited kayo. Tapos, bukas din po, June 7, 2 o'clock until 3 o'clock, 1 hour po tayong mag-live. Okay? So guys, by the way, kung wala ka pang Litecoin wallet, so kailangan kasi dito Litecoin wallet, okay? So kung wala ka pang Litecoin wallet, I suggest you guys to create a wallet or download the app Abra. Ito po. Siguro hindi niyo pa alam, yung iba dito hindi pa alam yung Abra. Coins.ph lang yung alam. Coinbase, di ba? So guys, I suggest you, this is my most recommended and trusted. I trust this wallet. Really, I trust. So hindi ko siya pwedeng ipapakita yung wallet ko guys kasi para na din sa security ko sa security ko sa wallet ko. Baka maraming magka-interest, maraming magkaano. So iwas hacking na din. Okay, baka maano pa yung balance ko doon. Medyo may malaking halaga ng mga cryptocurrency din. Okay, so all you have to do guys is just download it. Meron po sa Google Play and App Store. Create kayo ng account sa Abra, the same like in the coins.ph na mag-selfie ka, yung registered, yung valid email, valid contact number, ganun lang din po pag-register dito, paggawa ng account. Tapos maraming cryptocurrency na pwede kang bumili at pwede kang mag-trade sa Abra mismo. Okay? So guys, kung nakaabot ka sa video na ito, comment ka dyan, Abra 101, para gagawa ako ng tutorial kung paano tayo mag-trade sa Abra. Napaka simple lang. It's buy and sell. Yes, parang kumbaga guys ito tip ko sa iyo guys. In trading sa cryptocurrency guys or stocks, para ka lang nagtitinda ng ng sari-sari store na isang araw ka mag-uupo sa sari-sari store, open ka from 6 a.m. to 6 o'clock in the afternoon, evening, so 12 hours ka mag-uupo sa sari-sari store mo, di ba? So, dito din, katulad din dito, kung gusto mong kumita, upuan mo ng 12 hours or depende sa iyo kung ilang oras ka, kung grabe ka talagang mag-trade, mag-buy and sell. So, kailangan mo lang din lawakan yung mindset mo na bababa ba yung presyo or tataas ba yung presyo. So, ganun lang guys. So, parang bumibili ka lang ng sigarilyo ba? Bumili ka ng sigarilyo sa grocery. Bumili ka ng 60 pesos ng Marlboro 1 pack, tapos sa sari-sari store mo, binibenta mo na siya ng 100 per pack. Diba? Parang ganun lang guys ba? So, buy small, sell high. Diba? Ganun lang po. So, kailangan nyo lang din po mag-study more on trading. So, kaya, kayo dyan? Comment kayo dyan ng Abra 101 para soon, kasi marami pa tayong gagawin dito sa channel natin guys. Kung gusto nyo pong matuto talaga or marami kang matutunan regarding cryptocurrency or on how to work, on how to find work at home. So guys, consider this channel na na tawag nito, i-subscribe mo at saka i-click mo yung bell para updated ka kung meron akong bagong video. Baka itong mga video na ina-upload ko is may malaking tulong sa buhay mo. Okay? So, thank you so much once again for subscribing now. Okay? So guys, ito po Abra, don't forget, kung gusto mo mag-create ng sa Abra, merong Bitcoin wallet, Litecoin wallet, Ethereum wallet, XRP, and so on, Brave wallet, and so on guys, marami. More than cryptocurrency at saka fiat. So, fiat which means yung mga real currency po, yung USD, Japan Yen, China Yuan, Euro, lahat po ng mga
currency sa mga iba't ibang bansa. So, nandyan po, pwede ka pong mag-trade. Sana may natutunan kayo. Once again ha, ito, mag-register kayo. I-ano nyo po yung link ninyo, share nyo po yung link. So guys, once again, thank you so much for watching to this video. Sana guys, may natutunan kayo dito sa video na ito. And I hope tomorrow, present kayo sa June 7 natin live streaming, 2 o'clock until 3 p.m. 1 hour po tayo magla-live stream. 3 tao mananalo po ng tig 1,000 pesos. So guys, so sa lahat po ng mga hindi pa nakasubscribe, subscribe kayo dito kasi di natin alam, baka next month, everyday tayo mamimigay ng pera or pag-giveaways. More and more subscribers, the more giveaways. Okay? So guys, at saka, the more subscribers para, ano rin po, ma-encourage pa rin po ako na gumawa ng mga video po para sa inyo. Okay guys, so thank you so much once again. Again, this is Pinoy Money Online, Mr. Shane, and I hope to see you next time.